Ako, si Desktop Rider, at ito ang mga nagbabagang balita sa motorcycle at riding community. Digong goes to Digos, more taxes for motorbikes, and an MMDA enforcer gone wild? 3 wheels ang trip ni outgoing President Rodrigo Duterte last weekend sa Digos City, Davao del Sur. Shinare ng Radio Television Malacanang sa TikTok yung videos ni Digo na nakakana ang Riker. Pero parang di ko type yung background music na ginamit nila. Ang lungkot to. Sumabay na sibat na ng tanghala, oras na subukan ng di ba nagagawa. Nasorpresa raw yung mga tao nung dumaan siya. Kahit mukha naman pinasara yung buong kalsada para sa motorcade. Hinay-hinay lang sa silinyador, Mr. President. Naalala ko tuloy nung huli ako nag-render sa huli kong trabaho. Talaga namang petics na yung last 30 days eh. Balak mo bang bumili o mag-upgrade ng bike? Asa! According sa Fiscal Consolidation and According sa Fiscal Consolidation and Resource Mobilization According sa Fiscal Consolidation and Resource Mobilization Plan ng Department of Finance para sa next admin, pati motor lalagyan na rin nila ng excise tax. Pambawi raw sa inutang nung pandemic. Ang dami pang big words, bottom line, dagdag gastos na naman yan. Ako willing naman ako mag-update ng tax basta may paggagamitan at saka lahat tayo magbabayad. Just like any other stupid thing nowadays, nag-viral recently yung isang MMDA enforcer na nag-ride sa Boni. Walang plaka, tapos expired by registration, na bossita SST buwisit yung Rider Safety Advocates of the Philippines. Alam mo, pero kung ako yung tatanungin, ayos lang, total jurisdiction naman na nagtatraffic yung kalsada. Huwag na rin i-require ang lisensya sa mga doktor at abogado. Tapos, hayaan na lang yung mga kolorum. Nagtatrabaho lang naman sila ng marangal. Di ba? At yan, ang mga nagbabagang balita sa motorcycle at riding community. Sabi nga ni Joker, is it just me? Or is it getting crazier out there? This is Desktop Rider, logging off.